Kumusta mga kaibigan? Huwag niyo po sanang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aking channel. Let's go! Ayan po yung total price niya. Ito naman po yung mga pictures niya. Buksan ko na. Yung unang napansin ko dito mga kaibigan, may fingerprint yung soft shell niya. Pero yung hard shell niya, wala. Mukha siyang ni-repair na. Ayun o, pangit. Maganda naman yung hard shell niya. Yung soft shell lang niya pangit. Mukhang may mga hangin. Mukhang dinikit lang siya. Pero okay naman, kahit papano. Ayan nga pala yung dati kong case. Pagkukumparahin ko lang sila. Ito nga pala yung product details niya. Kung gusto niyo po ng mga bidyong katulad nito, huwag niyo po sanang kalimutang mag-like at mag-channel to my subscribe. Bye-bye!